pupuntahan natin yung mga nandoon na namimili. Yung banda. So, tingnan natin sila. Tingnan natin yung mga nahuli nilang mga isda. Pero nakakatuwa, no? At parang handang-handa yata sila sa makuha ng video. Ayan eh. Tara at makipag-usap tayo sa iyo. Tanong-tanong. Ayan. Makipagtsikahan saglit. Hello, good morning po. Ay sila yung mga fisherman dito sa Sampabian, Pangasinan. Ayan, sila yung kaninang kinuha natin ng video kaninang madaling araw. Mga alas 4 sila umalis. Eto na sila ngayon. Kanina na lamang nandun sila at bumili ng mga kapatid ko yung mga iba nilang paninda. Mga iba nilang nahuli. Ayan. So ito yung ginagamit nila panghuli ng isda, yung lambat. So ang dami yan, ang laki yan. No? Malalim ang ano yan. Gaano kalalim yan, gaano kataas. Isa't kalating tao? Malalim. Oo. Hindi pa malalim dyan? Malalim. Ah. So, yung iba, nakapamili na. Ayan, o. Ayun lang kami mahuli. Matagal na wala. Ah, ganun ba? So, araw-araw kayo dito? Araw-araw kayo ditong nanghuli? Araw-araw? So, nung pandemic time, ganito rin ang trabaho ninyo? Wow, talaga. So, sariwang-sariwa din pala ang mga isda nyo dito araw-araw? Wala yung kwan. Ang sarap nga ng inihaw na isda, yung bagong huli lang. Yung bagong huli talagang masarap ang isa. Pag mga na, wala na. Oo, pagka yung nalipasan na ng mga ilang oras, hindi na sila sariwa, no? Pag nasarap na, yung nasarap na sa frozen, wala na. Oo, lalo na pagka na-frozen na, no? Wala nang lasang. Hindi na siya malasa, oo. So, ito pa yung isda nila. Pakuha na ng video, ah. Sige lang, ma'am. Anong isda? Ano nga palang pangalan nito? Ito yung siraya. Biraw-biraw, madam. Ano po? Biraw-biraw. Biraw-biraw. Ah, ito pa yung biraw at saka sap-sap yung Tapos iba. asa-asa, ma'am. Ito, Asa-asa. tipo ng pasayan. Oh. Ayan si Kuya. Hello, si Bangir. Sorry, ma'am. Kayo yung mamimili dito? Oo, ma'am. Ah, talaga. Po? Kayo po yung? 60 ang nakabili nila. Ah, oo nga, siya ang buyer. Oo, itong bangkay na ito. Itong bangkay na ito, siya po yung buyer nila. Baka kulang sa bread. Pupunta pa doon sa kabila, mamimili So, bawat bangkay nyo dito, meron kayo kanyang buyer. Ah, ganun pala yun. Alam po, kuya. Ayan sila, yung mga may bahay dito. Kaya sila yung owner ng bangka na ito. So, meron din silang kanyang buyer. So, parang mabili na yata yung sa inyo. Yun ang taga-bili namin. Ah, yun din. Oh, ang galing ah. So, araw-araw pala, hindi ka pala yung isda dito, talagang makukuha na kaagad. Mabibili na kaagad, ano? Ha? Ano po yun? Ano daw? Gandang araw. Ah, ganun ba? Oo, kahit malikulimlim, napakaganda mo. Oh. Ang liwanag ng... Ulit di ba, oh, makulimlim ngayon eh. Walang araw, oh. Ang sarap mangisda, di ba? Kasi hindi mainit. So, kahit na itong panahon daw, marami pa rin isdang nahuhuli. Mas lalo na. Pero pag summer, wala daw masyado. Nagtatago yung mga isda. Kasi mainit. Nalunod. Oo. Nalunod yung isda. Kasi mainit daw, kaya mga isda nagtatago sa ilalim. So, mayroon silang huli yung pag-summer. Saan po kayo, madam? Nagbablog ako. Vlogger. Laki ng kita dyan. Eh, sana nga, kung maraming kung maraming manonood, isasubscribe nyo ako, tapos manonood kayo. YouTube. Anong YouTube channel mo? Bianca Queen Mix Vlog. So, ayan. Vlogger kasi tayo ngayon. Don't forget to subscribe to my channel, Bianca Queen Mix Vlogs. Ayan. Eh, sila. Ito si Dingdong. Dingdong the police.
nilang isda. Ayan, yung nahuli nilang isda, hasa-hasa ulit. So siguro isang grupo yan, oh, puro hasa-hasa, ano. Sila ang dalawa yung nanghuli nito. Ilang kilo na ito, oh? May apat lang na kilo. Ah, nasa 4 na kilo na to. Mahina. Mga mahina ngayon, no? Kaya pala. Pero pagka malakas, napupuno itong balde. Supra pa. Talaga. O, so ngayong araw na to, hindi masyadong maraming isda. Okay. Mahina daw yan. Mga magkano po yung estimated nyo po dito? 400 lang siguro. 400. At least sa 400, sa 5 oras niyong pangingisda, meron na kayong 400. Dahil niyo pa yung mga tapatrabaho sa mga kumpanya. Hindi naman araw-araw na pwede Oo. Ikin Oo. papakin. Parang to. Sana namang dumating ng bangka. Matulong yung sukuya. Ayan siya ulit, oh. Tutulong siya ulit. May kabigatan. Parang marami yata silang nahuling isda. Kasi ang bigat ng bangka. Oh, malaki lang yung bangka. Ang bigat ng bangka nila eh. Oh, hindi kaya ng 6 na tao. Kailangan 8 tao. Marami silang nahuli. Mabigat eh. Oh, mabigat yung bangka. Oh, malaki kasi yung bangka nila kaya mabigat. Ito yung nahuli nila. Ito yung nahuli ninyo, kuya? Sa loob ng 5 oras din? Mga 2 oras lang. Maganda. Ayan, oh. At least meron na kayong ganyan. So, magkano na yung sa loob ng 2 oras ninyo? Magkano ng presyo nito? Ayan. Nasa 500. Oh, di maganda na. Tapos yung gasolina to, kantura. Minus. Minus. So, meron na kayong 400 sa loob ng 2 sa isang araw. Wow. Parang ang sarap na mangisda. Mangisda na rin ako. Ay. Ayan. Siyempre, ganun talaga, ganun talaga ang buhay. Kanya-kanya ng trabaho, kanya-kanyang kita, kanya-kanyang kilos, kanya-kanyang diskarte. Para mabuhay tayo. Ako rin, ganito, nagbablog ako para mabuhay din. Ito yung trabaho ko. Pag hindi ka naman kumilos, walang pagkain. Oo. Ako rin, magbablog ako, kapala na nanangwa. May kailangan madiskarte tayo para mabuhay tayo. Marangal. Hindi natin pwedeng ikahiya yung mga gatong trabaho natin. Kasi malinis tong trabaho na to. Puro, di ba? Oo. Thank you, Nay. Salamat. Wow, at meron ng araw-araw na pangkain. Ito, di ba? Kasi ano? So, meron na silang pang ulam. Ano ito ay? Balbalte. Ay, ito pala yung balbalte? Sa Tagalog? Alupihan. Alupihan dagat. Ito yung alupihan dagat. Ayan, nakuha nila, alupihan dagat. At saka may talangka. Alimasan, kumbaga yan. Alimasan. Hindi talangga, sorry. Ay. Masang dadaling. Sige po, salamat po ate. Ang daming bangka dito.